gamot na yan, nasartan. Mga gamot. Stock na gamot para sa mga kids. Ayan. Hindi pa. Yan lang ang laman ng rep, no? Sure. Oops. Andiyan na pala kayo. Andito na pala kayo sa loob ng rep. Ito nga pala ang aking rep. At wala masyadong laman. Ano talaga to? Biglaan talaga to, guys. Kaya makikita nyo kung anong laman ito. Yan, guys. Kondura. And yan. Yan siya. Color gray. At medyo may ano na, may tama. Kalilipat. And meron siyang spot-spot. Sobrang luma na, no? Yan, guys, dapat lagayan ng itlog. Pero ang nakalagay ay ang panturok ni Habis na sa insulin. Tapos, imbis na ano ba yan? Mga cheese, gamot na yan, nasartan. Mga gamot. Stock na gamot para sa mga kids. Ayan. Hindi pa. Yan lang ang laman ng rep, no? Shoe. May juice. May taman yan, guys. And kasi na-hospital ako, bala ko to inumin. Tsaka to. Kaso bawal sa akin kasi acidic ako. Tsaka to. Asim eh. And kay Habi. Gamot. Gamot niya sa sipon. Gin, kalamansi. And guys, yan. Ito lang. Oh, lemon, pipino, breadcrumb, at saka eggplant. Yan, para sa amin yan. Pero dito, guys, wala nang laman yan, guys. Kundi, ice candy. Diba? Pambahay na, pantindahan pa. Yan, ubus na. Hindi pa tayo nakakapalengke. Ito yung mga soft drinks and soft drinks. And ano bang nandito? Yan, porridge. Ay, ano pala, pinaghiwa-hiwa ng mga anak ko. Yung aking juice na peras. Inano ko yan, pure. Yan, guys, ang aking napakasimpleng wrap. Hindi pinaghandaan yan, guys, ha. Talagang on the spot. Kaya nakita nyo walang laman.